Mas maangas at mas maporma pag nakita mo personal ang latest model ng Yamaha. Yan nga po ang Yamaha Aerox SP at standard version. At meron tayong first release at activation ng bagong SP variant. Ito po yung pinaka top of the line o yung pinaka magandang specs at features. Loaded na to at kumpleto na. At nag-iisa lang ang color variant ng SP. Yan nga po ang matte dark blue sa LTO color or sa tawag ng Yamaha matte blue mga idol. Ang presyo nito, SRP 163,900 pesos. At kung bibili kayo ng cash payment dito sa atin sa Guanzon, add lang kayo ng 2,000 pesos para sa 3 years LTO registration. Send message lang kayo sa ating Facebook page, Boyet Salabaria, para matulungan at ma-assist natin kayo. Ayan! Hindi na po makatulog yan sa sobrang paghihintay. Ayan po ang ating bagong SP. Yan po ang may-ari, taga-Dagupan. Kahit baha, bibili ng SP version. Di ba? Iba yung kulay ng puti, no? So, mas marami po talaga nagkakagusto ng white color. Yung glaze blue. Madam, activate mo na daw. Activate na yan. Huwag mo nang patagalin yan. Baka mamaya may mauna pa sa'yo. So, yung guys, yung ating SP version, siya talaga yung pinaka, mas tao pansin, Meaning, kasi talagang yung pagka-red niya, iba eh. Diba? Napakastig ng red. Ayan. So, i-activate na to ngayon dahil andito na may-ari. At iuwi na niya, Ayan. So, ready na yung cash niyan. Matagal, hindi na makatulog yan. Minumulto na yan ng SP version. Minumulto na yan kagabi pa. So, hindi na siya makatulog, Kaya, sabi ko nga sa kanya, abangan ngayon. At yun, finally, nandito na yung Aerox SP natin sa Pangasinan. Ayan, mga idol, pumipirma. Pumipirma na po ito. Pero wala pa yung bayad. Yeah, pumipirma na. So ayan mga idol, meron na tayong unang-unang activation ng SP version dito sa Yamaha Guanzon, Calasiao. So ayan, ina-activate na yung unit. Mamaya makikita na natin yung display, yung lights. Susubukan natin mamaya yan at itatry natin. Ayan. May ano ka na ba doon? Full review ka na ba doon? Sa X480. Ayan, O, diba? Yuasa maintenance-free battery. So dito pala merong helmet hook. Di ba? Isabitan tayo ng helmet. So yung talagang headlight design talagang iba na yung style. Ang ganda. Ito, LED na yung ating pinaka-signal light nandito sa taas. And daytime running light to. Itong pinaka parang niya, pilik mata. And here, yung projector lamp. Ayan. So, naka-projector lamp tayo. So, mapapansin nyo yung ating pinaka parang ductings, Front duct. So, dito, ito po ay parang may carbon effects din. Ayan. Parang carbon effects din siya. Ang ganda. So, matulis itong pinaka-ginto natin, Parang meron siyang ilong. So, yan guys. So, meron tayo ditong emblem ng Yamaha. And Aerox SP. Ayan. So, nag-iisang kulay lang kasi si SP, Kaya, pag nakita mong kulay pula na siya, yun na yung SP version na kagad dyan. Kasi wala naman siyang ibang colorway. So, makikita nyo rito sa ating side pairings natin. Yung SP niya, naka 3D emblem siya. Mga naka-emblem siya, na stainless. And here, decals na to. So, yung ating wheels, alloy cast wheel, para siyang Ferrari red, matingkad na red. Ganda ng pagka-red niya, parang dark red na masyado siyang matingkad. Ayan. So, ang design ng wheels, same din ang ating version 2. And sa ibabaw naman, yung pinaka-front fender natin, nakita nyo? Pero ito matte kasi ito eh. And meron tayong ABS dito na logo. And here, may carbon effect din yung ating sa side pairings dito. So mga idol, ang pinaka-naging improvement din dito, yung front suspension. Ayan. So ito yung front suspension natin. Mas mataba na, Mas mataba na yung front suspension natin. Ayan. So mas malaki. So yung pinaka-tires nito, same pa din yung brand, IRC. And 110/80 by 14, tubeless.
yung front tire natin. Ayan. O, diba? So yan guys, yung mirror natin dito sa Aerox. Yung itim na Aerox din. Ayan. Yung itim na Aerox. Itim na Aerox. Ayan. So, ang dami na nagre-release ngayon ng bagong Aerox. Ayan, o, diba? So, sabi nila mas lumiit daw yung stem niya. So, hindi kagaya nung B2 na medyo mas mataas ng konti. Ayun. So, ayan guys. Ayan, iset mo muna yung oras. Sanay na kasi pareho lang ng NMAX eh, no? Same lang eh, no? Yun, set na natin ang oras, navigation, music, weather, traction control, lap time, may lap time po. Clock, ayun. So dito mo isa-set yung pinaka timing mo. Yan. Oras na. Ayun, team select. Team 2. Ayun, pangit. Mas maganda yung team 1. Yan yung team 2. Team 1 yung maganda. Yun. Yun, tingnan mo nga yung truck. Yun. Mas maganda yung truck, no? Mga karera. Para kang naka, ano na eh, R15 eh. So yun, yung ating pinaka, ano, mayroon tayo ditong, ano, sports mode and town mode, traction control, trip meter, fuel gauge, speedo, RPM. Yan yung ating fuel gauge, indicator. Ganda rin, ano? Yung ating pinaka gasolinahan, 5.5 liters, 45 km/liter naman. Yung ating USB charger. Yun. Type-C na. Yun, Type-C. So, Type-C na yung ating USB charger. Ano pa? Wala na, yun lang. So, meron tayong stop and start. Hazard. Ito yung ating shifter. Kusina. Ito yung ating compartment. Ano siya kalaki. So guys, yung ating pinakailaw sa likuran, ito yung binago rin nila, no? Bagong R1 Inspired, no? Saka yung pinaka-signal light natin, para na rin siya sa pang big bike, LED. Yung ating pinaka-rear suspension, ito yung the best dito eh. Meron na tayong sub-tank, no? KYB brand. Ayan. So yung spring niya, pwede mo rin i-adjust, no? Ayan ang ating pinaka KYB brand suspension with sub-tank. Siyempre, makina natin, YECBT. So, meaning, meron tong turbo. Yamaha Electronic CBT. So, 155cc, single cylinder, 4 valves, liquid cool, BBA, and YECBT. Solenoid na siya, no? Ayan. So, meron tayong extra acceleration dito. Astig. Yung wheels natin dito sa likod, siyempre, color red, no? Striking red, no? And yung ating gulong dito is IRC tires. Ayan. So, taba, no? Lapad din niya. Pinaka-the best dito sa ating bagong Aerox version 3, itong rear brake natin. Dahil dati, ito po ay naka-drum brake. Ngayon, naka-disc brake na. So, meron tayong single piston disc brake
Pero ito, wala tong ABS. At ang the best din dito, ito po ngayon na equip na ng TCS or traction control. O, di ba? Meron na tayong TCS. So, pag nag-overspin yung ating gulong sa likod, yung TCS sensor natin mag-activate yan at i-stop na yan. Kaya mas safe po ang ating bagong Aerox version 3. So, yung ating pinaka-grip, yan, malambot din naman. Yan yung ating lever. So, dito tayo, meron tayong mode. And here, shifter, kusina, signal light, then yung ating menu. Ayan. Ito yung ating stop and start, hazard, ignition natin. And syempre yung ating smart key. Meron tayong smart key dito. Seat and fuel, katabi lang niya. Pwede mo lang i-open. So meron tayong Yamaha Connect dito. And I believe meron na rin itong Garmin navigation. Pwede mo nang i-connect to. So, meron ka ng navigation ready. So, that's it mga idol. Ayan na. At activated na ang bagong SP version ni Boss Ray. So, siya po ang kauna-unahang owner nito sa Pangasinan dahil sila pa lang ang unang nag-release dito. So, meaning, first batch po ito. Ayan, no, di ba? Ang lakas sa akin ni Idol Ray. Lakas mo talaga. Ang lakas talaga natin sa Guanzon. Salamat sa Guanzon. At ito mga idol, ito na nga at pinailaw na natin ang bagong SP version. Napaka-astig ng kanyang front headlight design, yung daytime running light niya at bagong LED signal light. Sa likuran naman, syempre, yung ating bagong taillight design. Pareho na ng R1 at meron din tayong new LED signal light. Mga idol, anong masasabi nyo dito sa ating bagong SP version? Perfect ba ito para sa inyo? Gusto nyo bang bumuli nito? At yung ating bago din na TFT display saan mas informative at siyempre mas makikita mo na yan kahit tanghaling tapat. Ito pala ang ating pinaka-remote. Nag-iisa lang po ang ating remote dito pag binili mo. At yung ating keyless system kung saan pwede natin magamit to in an easy way para sa ating mga riders. And for the info mga idols, ang first batch po ng SP model, kalagang kakunti lang. So paunahan na lang po tayo. So ayan mga idol, demo na tayo ng unit. So makita nyo yung mga features ng ating bagong SP version. Ayan, TFT display. Truck. Napakasimple lang Team 2. Yung truck ata mas maganda. Yan yung pang racing niya Tira natin. Time din yan Circuit mo siya galing Pang race. Ayun Ang ganda. Ang ganda ng ng truck team. Yung team ng pang-truck Ang solid. Liwanag naman dito sa lugar ko. Bumabaldig yung video ko. So ayan guys, lakas ng busina Ang ganda nung kanya, iniwanag nung kanyang rear backlight Ang R1. Ang R1 pang big bike. Grabe. Tail tidy kagad dyan. Tanggalin na to. Ang pangit tignan Ayan Ayan Stand cutoff mo. Yun, nawala, namatay. So side stand cutoff switch is enable. YCBT.